DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Teka lang, baka tinalaburan ko. Ay, kamusta mga kaibigan? Magandang mga Pilipinas Maksyong Umaga Pangasinan. Kamusta ho kayo mga kaaksyon? Ay, mabilabilay. At po mga kaibigan, araw ho ng Biyernes ngayon at it's Friday, kunanapay. Enero 21, 2021 mga ka-aksyon. At welcome na naman po sa inyong paboritong programa sa Radyo Magkamanghalian, Aksyon Radyo Hataw. At syempre kasama ko rin yung mga kaibigan, wadya lang naman sa tuwatan patapatagin ka-aro, Aksyon Ahikam de Salapasyon. At sa ating Master Control, nariyan po mga kaibigan, Aksyon Conrad Alvarez. At welcome na lang po muli mga kaibigan sa Aksyon Radyo Hataw, na kung saan ngayong umaga marami tayong pag-uusapan po ng mga issue, mga balita at kung ano-ano pa ho riyan. At hindi lamang po yan mga ka-aksyon ay mamaya kwan din ho natin. At tatalakayin din po natin yung ilang mga kinakailangan nating pag-usapan ho ngayong araw. Yung mga nakatutok ko sa ating ngayon via online, streaming sa ating Facebook at YouTube Live. Ayan, mga kay Madam Delia Cabay, kay Madam Lailani Manangkil Magdo at kay Marisa Carriaga Bergantiños. Nanonood na ho sa atin sila ngayong umagang ito mga ka-aksyon. Ako, ingat-ingat po kayo, no? At alam nyo naman na kapag Friday, medyo kwan tayo mga ka-aksyon, ha? Pero teka lang mga kaibigan, dahil meron tayong nakuhang report galing sa NBI, National Bureau of Investigation, na merong operation na ikinasa ang mga tropa dahil sa mga fake vaccination cards ho na yan. Mamaya ng konti, matawagan natin itong si Attorney Rizaldi Haymalin, itong hepe ng NBI Dagupan, upang subukan natin kumuha ng impormasyon sa kanya, no? May kinalaman po dyan sa naging operation ho ng NBI, may kinalaman sa peking mga vaccine cards. Alam nyo, maraming ganyan ngayon mga ka-aksyon. Mga computer shop, pati sa online, sa Facebook, may kita ho ninyo yung mga yan. At sabi ho niya mga yan ay, you don't have vaccination card, no vax, no ride, mga ganyan. Hindi kayo pinapapasok sa mall kasi walang vaccination card, which is true naman. Kasi yung patakaran ngayon, under alert level 3, di ba? Ngayon, ang ginagawa ng mga to, we got you, sabi ng mga gumagawa nito, no? So, papagawa ka sa kanila doon, ano? Peking vaccination card, pangalan mo nandun, ay mukha mo nandun, pangalan mo nandun, details mong nandun, pipili ka ng bakunang gusto mo, kung ano ko rin ang bakuna yan. Pero, ang nagkakatalo mga kaibigan, doon sa may QR code, doon sa may QR code mga kaibigan, lalabas ko roon na ibang tao, ibang pangalan. Kung hindi ibang pangalan, invalid po yung QR code na iyon. Ayan po mga kaibigan. Bakit ba may mga ganitong peking vaccination card? Mantakin ho ninyo, hindi agad-agad na madidetect na peke po yung vaccination card ho na yan, no? Hindi ho agad-agad. Mantakin ninyo pagkarami rin po sumasakay sa sakyan, pagkarami rin pumapasok sa mga mall, di ba? Sa mga establishmento, di ba? Do you think na meron pa bang time yung mga yan na mag-check ko ng vaccination cards? Wala na, di ba? Saka lang nila malalaman na
peke na pala yung vaccination card kung kailan nakalusot na yung tao, di ba? Mamaya ang konti, abakan ho ninyo mga kaibigan. Teka, subukan na natin tawagan si Attorney Haimalin. May kinalaman niya sa bagay ho na yan, ha? Check natin kung matawagan natin ngayon kasi hindi sumasagot kanina. Mukhang busy itong mama, ha? Ayan, try nga natin dito ngayong para makuha natin yung investigation dito, ha? Ayan, mukhang busy si Attorney Haimalin ngayon mga ka-aksyon, ha? Mukhang nag-i-inquest na siguro to mga to ngayon, ha? Naglalakad na ng kaso na binanggit ho natin kanina mga ka-aksyon. Teka lang, ha? Mukhang wala pa rin, ha? Nag-ring na. Naligyan naman siguro, nag-ring, no? Narinig, ha? Saan ka nalawa? Oo, wala ha? Wala. Mukhang wala. Ayun, the number you dialed at Agni Nambayar, Contaction Conrad. Sige, so mamaya, subukan natin balikan si Attorney Haimalin, may kinalaman po dyan. Pero try natin si Agent Mark, Agent Mark Caceres, para naman makuhan din ho natin, ma-check ho natin dito mga ka-action. Teka lang, i-con natin to mga kaibigan, para alam nyo, gusto rin to marinig ng mga ka-action natin, excited din ho yung mga tagapaginig po natin mga kaibigan, para po kuan dito, Ayan, para ang tawag doon, para mawarningan din po ito mga to, Kung mag-ingat-ingat din kayo mga kaibigan doon sa may nagpapa-resize to mga vaccination card. May ingat-ingat ho kayo ron, As far as we know, hindi authorized po ng batas yung pagre-resize to mga vaccination card ho mga kaibigan, Wala pa hong malinaw na binabanggit ang otoridad, may kinalaman po riyan, Sige, alaga nila ba? Tanaanin ko na yung power ng tayo sa National Bureau of Investigation. May kinalaman po riyan. Samantala naman mga kaibigan, ngayong dry season, mas kilala sa atin bilang summer. Actually, walang summer sa atin Ang meron dry season, May babala, na ibinigay ang NGCP na kung saan, maaari mo na magkaroon ng manipis na power supply pagdating ho nitong dry season. At ang pinakamatindi ho riyan mga kaibigan ay ito hong election day, itong halalan po natin, baka madamay po dyan sa mangyayari ho na yan. Anyway, papasukin ho natin mga kaibigan si Action Jeric Pasiliao sa kanyang ulat. Max Umaga, Action Jeric, please come in. Yes, Action na ahikam dahil nga sa tumataas na bilang ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 ay nagpatupad ang pamunuan ng 100 Islands National Park sa Alamino City upang matiyak na hindi magiging super spreader ang pagbisita ng mga turista sa promosong pasyalan. Isa sa mga requirement na kailangan i-comply ng mga turista ang paggawa ng account sa pamamagitan ng staysafe.ph app. Ang nasabing software application ay isang contact tracing application ng Department of Interior and Local Government maging ng National IATF upang mas mapadali at mapabilis ang pagsasagawa ng contact tracing sa mga taong close contact ng isang COVID-19 positive. Maliban sa pagrehistro sa nasabing online application, kailangan na rin makapagpakita ng mga bisita ng kanilang vaccination card at ng kanilang valid ID. Kung walang maipakitang vaccination card, Action Ahikam, kinakailangan makapagpresenta ng negatibong resulta ng RT-PCR o ng antigen test. Bilang bahagi pa rin ng pag-iingat, na sa 50% lamang din ng mga bisita ang papayagang makapamasyal kada araw sa 100 Islands. Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Maraming salamat sa ulit na yan, Action Jeric Pasiliao. Nako, medyo tumataas nga itong kaso ho ng COVID-19 po sa atin mga kaibigan. Kaya mag-ingat-ingat din ho kayo mga kaksyon. Let's do our part din po. Gawin mo natin yung bahagi po natin. Huwag mong gayahin itong mga taong hinuli ng NBI na hindi ginagawa yung bahagi nila. Tinan mo, baka ito pa kang dahilan kung bakit lumulubong ka sa Pangasinan, di ba? Siyempre, peke yung vaccination card, wala kang hindi ka bakunado, wala kang vaccination card, di ba? Siyempre, paano kung nag-positive kayo, asymptomatic, sabihin na natin, carrier ka, di ba? Hindi tinmayak may sakit, di ba? Sige, nani ko rin, tawagan tayo pawilan tayo sa National Bureau of Investigation. Balikan po natin to mga kaibigan, na kung saan ngayon dry season, maaari magkaroon umano ng brown out o yung manipis ho na power supply na tinatawag ho natin.
At hayagang kinwestiyon nga ho yan ngayon ni Energy Secretary Alfonso Cusi na kung saan ay binanatan po nito itong grid operator sa pagpapalabas ho ng babala sa halin ng tiyakin na may sapat daw na supply sa panahon ng dry season. Alam nyo gusto ko lang mga kaibigan, gusto ko lang linawin ang NGCP mga kaibigan. Meron po yung nakapokus po yan sa tinatawag ko natin na transmission lamang ho. Ibig sabihin ng transmission, yung pagkokonekta from one power plant from energy supply to another. Kaya nga National Grid Corporation, GRID, grid, di ba? Nakikita niyo mga malalaking mga tore ng kuryente ho mga kaibigan pag nag-travel kayo ng baryo. Yun po, sa NGCP ho yun mga kaibigan. Luzon Grid po yun. At yun ho ang trabaho ng NGCP. Kapag itong isang planta na-monitor ho nila na medyo hindi nagpo-produce ng kuryente dahil siguro nag-breakdown o bumigay pansamantala o baka maintenance, yung transmission from that line, puputulin ho nila pansamantala, kukuha sila sa ibang planta. Ganun po yun mga kaibigan. So ang NGCP, hindi niya role itong power production. Ang power production rests with the power plants. Isaswal, ayan Kaya ito marami kasi tatanong sa atin bakit sir may power plant naman sa Pangasinan? Bakit ang taas-taas ng kuryente dito sa atin? Diba? May mga nagsabi, kapag tinayo yung nuclear power plant na yan, yung susunod na power plant na yan, babawa ba yung kuryente sa atin dito? Hindi ho ganun yun. Ang explanation po rito mga kaibigan is whether or not nasaan man, sa Pangasinan man itinayo yung mga power plant ho na yan mga kaibigan, nakadepende pa rin ho yan doon sa transmission at sa distribution po mga kaibigan. Kasi etong power plant na ito mga kaibigan, ito halimbawa Decorp, ang Decorp mga kaibigan ay sa pakikipaghuntahan natin kay engineer tuloy, kay attorney pangalan nun? Si attorney Castellan, ayan, si attorney Randy Castellan sa iba pa sila kumukuha ng power mga kaibigan. Ibang planta po sila kumukuha ng power, hindi lang mainly dyan po sa may power plant. So ang nangyayari kasi rito, gagawa na yung power plant, tapos parang may battery. Parang battery na pagsasaban ho ng supply ho ng kuryente. Ganun po yun. At ang NGCP, from the power plant to the battery, ganun ho ang trabaho ho nila mga kaibigan. Nasa transmission lamang po sila. So wala silang pakialam dyan sa power production po na yan. Kaya itong tanong ni Cusi, itong Secretary Cusi, siya dapat ang sumasagot nito kasi siyang energy secretary pero too bad, outgoing na rin siya, come June. Ito sabi niya, tingnan mo, sabi niya rito, binanatan niya ang grid operator sa pagpapalabas ng babala sa halip na tiyakin na may sapat na supply sa panahon ng dry season. Hindi naman po trabaho ni Cusi, hindi naman trabaho ng NGCP na tiyakin na may sapat na supply sa panahon ng dry season. That is the Department of Energy's mandate. Etong si Secretary Cusi talaga, medyo loko-loko Trabaho mo yan, Manong pero tayo natin mga kaibigan, sinabi pa ni Cusi ng DOE ay nag-spearhead daw ng efforts to bring the power industry together to work toward a holistic solution. Sige. Interesado anyang DOE na marinig mula sa grid operator ng tungkol sa mga hakbang na gagawin nito o ginagawa para tugunan ng sitwasyon partikular ng pigilan na mangyari etong power interruption. At upang mapigilan daw ang posibleng power shortage, umapila ang NGCP sa mambabatas na kaagad na mag-explore ng demand-side management strategies para umano pag-aanin ng anumang posibleng power supply issues sa mga darating na buwan, lalo na sa panahon ng presidential election ngayong buwan ng Mayo. Sinabi ni Cusi na bago na sana nagpalabas ang NGCP, tiniyak daw nitong mga sumusunod that all capacities, hindi man English lang, madalalang ko that all power stations are available, that all available capacities are connected, that all congestion issues will be addressed, that the grid operating maintenance program was thoroughly planned and those reserves are contracted from a separate pool of capacity for ancillary services which can be tapped in cases of emergency. Kaya yan ang binabanggit ko netong mga kaibigan, si Energy Secretary Alfonso Cusi. Alam nyo kapag ako'y naging presidente, ang kukunin ko para wala ng problema ng kuryente sa Pilipinas na Secretary of Energy, Kabat Max, paalan ko.
Si Gary Valenciano. Oh. Pag yan, ha? Ako naging presidente, ha? By appointment, kunwari, oh. Hindi, wala palang appointment na presidente, no? Pero sa kaya lang, ako yung nag-presidente, ha? O, sige, kung sino man ang mananong presidente ngayon, ha? Kung ayaw nyo ng energy shortage sa Pilipinas, ang kunin mong energy secretary, si Gary B. Oh, kasi siya si Mr. Pure Energy. Hindi man, kailangan corny na joke ko lang naman Action Conrad, ha? Hindi, pero kidding aside, mga kaibigan, ha? The problem kasi, kung bakit nagkakaroon ng typical na power shortage sa Pilipinas tuwing dry season, it's because karamihan po sa mga planta natin, hydropowered po, hydroelectric po, tubig ang pinagkukunan. San Roque Dam, di ba? May mga minor dams po riyan, mga kaibigan, na tubig po talaga, nag-generate ng tubig. Diyan sa may San Manuel, di ba? Aside from the San Roque Dam, meron pang maliit ho dyan na power plant, di ba? Mini power plant, parang sa irrigation ho, di ba? Karamihan po ng mga planta sa Pilipinas, hydro-powered, hydroelectric po ang ginagamit. O kaya, come dry season, pagdating ho ng dry season o yung summer na tinatawag ho natin, nakakaubusan ho tayo, mga kaibigan. Nawawala yung tubig. Magpapatakbo na sa turbina, di ba? Ayun po yun, no? Kaya, if I were the DOE, Secretary Cusi, maghanap tayo ng iba pang mga pamamaraan na pwede nating malinang yung kapangyarihan ng araw, sabihin na natin, solar energy, kapangyarihan ng hangin, wind energy, di ba? Kapangyarihan ng init ng planeta. Geothermal energy, di ba? O, yan po, mga kaibigan, di ba? Yan po yung pinaka-feasible ako na makamahanap natin, no? Pero ako personally, but sir, ba't di ba nabanggit yung coal? Ako, I am against coal, no? I am against non-renewable energy. Dapat tayo, let's go renewable, ha? Kaya kayo, mga kaibigan, kung may konti kayong budget dyan, ako nga, nagpaplano ako sa Conrad, nag-iipon ako. Pag nakapag-trade ako sa cryptocurrency ng medyo maganda-ganda yung kitaan ngayon sa crypto, plano ko sana, bili ako ng solar panel sa amin sa bahay, ha? Para 1 to sawang computer, 1 to sawang aircon sana. Oo, pero ang problema, may kamahalan ha? Kasi meron palang dalawang uri ng ganong panel, Action Conrad. Number 1, yung solar panel, may kasamang parang battery. Doon may imbak yung naipon ng solar. Oo, doon pupunduin. Yun yung isa. Tapos meron yung pangalawa, rekta sa linya. Solar, direkta sa linya mo. So, kapag gabi, si-switch mo lang from the power supply, from the solar to the power supply. Ganyan ang mangyayari. Maganda sana yung una, di ba? Kasi may paglalagyan na ng kuryente. Oo, may storage na siya ng kuryente. Pero mahal pala nun, Action Conrad, ha? Oo, depende sa wattage, pero mahal din, ha? No, kaya yan po, mga kaibigan, try nyo mag-ipon po para sa solar. Malaking tulong din yan kahit paano. Long term, tinayo ninyo, mga kaibigan, makakatipid tayo ng malaki hurian, ha? Ay, nako, nasaan napunta tong kwentuhan natin? Alas 10:36 daw pala, mga kaibigan. Commercial ba tayo? Action Radio ito, magabalik po, makalipas namin na pala. Aksyon Radyo Hataw! This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para at kawis sa ka-bloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm that for bangong kumaka-bloom. Charm that for damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya ka-bloom at balingit. Charm that for bangong kumaka-bloom. Charm that for damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield.
galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mag-champion, superpower na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga kaibigan, nararamdaman nyo ba na parang di na tulad ng dati ang inyong katawan? Kahit na kadalasang nasa bahay lang tayo ngayon, parang di na kasing lakas ang katawan natin. Mabilis tayong mapagod at mangalay. Mabilis na sumakit ang batok natin. Pag may makain na mamantika, mabilis na mapagod ang mata pag nakatingin ng matagal sa computer. Baka sinyalis na ito na kailangan na nating suportahan ng tama at wasong nutrisyon ng ating katawan. Kaya kasamang pag-iersisyo at tamang pagkain, mag-Centrum Advanced Multivitamins. Alam nyo ba na ang multivitamins na ito ay may lycopene na nakakatulong para protektado ang heart, vitamin C at zinc, nagpapalakas ng resistensya at lutein para makatulong protektahan ang eyes. Alam nyo ba, ang Centrum Advanced din ay nirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon sa inyong puso, mata, resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list. Abono party list sa Pilipino. Abono party list. Abono atin to. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Si Alan Ann, ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sen Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawa na kayo, magaling to, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta said marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya
papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Starwax, Starwax Wax. Starwax, Starwax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max. Starwax, ayahas yung #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand 40. 2022. Grand Draw is on February 12, 2022 per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise pero nang hihina. magki-drama pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sariling koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Mga
kaibigan, nararamdaman nyo ba na parang di na tulad ng dati ang inyong katawan? Kahit na kadalasang nasa bahay lang tayo ngayon, parang di na kasing lakas ang katawan natin. Mabilis tayong mapagod at mangalay. Mabilis na sumakit ang batok natin pag may makain na mamantika. Mabilis na mapagod ang mata pag nakatingin ng matagal sa computer. Baka sinyalis na ito na kailangan na nating suportahan ng tama at wasong nutrisyon ang ating katawan. Kaya kasamang pag-ehersisyo at tamang pagkain, mag-Centrum Advanced Multivitamins. Alam nyo ba na ang multivitamins na ito ay may lycopene na nakakatulong para protektado ang heart, vitamin C at zinc, nagpapalakas ng resistensya at lutein para makatulong protektahan ang eyes. Alam nyo ba, ang Centrum Advanced din ay nirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon sa inyong puso, mata, resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Hindi man, soundbed na kini, ah. Ano ba, Aliwa, pilo. Aliwa, may soundbed. Anyway, mga kaibigan, welcome. We are back. Dito sa Action Radio Hataw, makomersyal o Action Conrad. Ang tiktikilan natin may programa tayo, makomersyal niya. Ako, ako na pansamit tayo sa oras Action Conrad. Ay nako, paumanhin mga kaibigan na. Sige, tuloy-tuloy ko tayo sa ating programa mga ka-action ha. Para naman po kahit paano masulit ho ninyo yung paikinig dito sa Action Radio Hataw ha. Alam mo, nakakalungkot pala Action Conrad pag kulang ang oras mo, ano? Isang oras, naintindihan ko na ha. Sige, ito naman mga kaibigan ha. Ito, public service muna tayo mga ka-action. Ipagdiriwang daw ngayong kaapat na linggo ng Enero. Itong tinatawag na Goiter Awareness Week na may tema na leg ay tutukan, goiter ay lunasan. Ang goiter ay nainalarawan sa pamamagitan ng isang pamamaga sa leeg lalo sa pinalaki na thyroid gland. Ang kakulangan sa iodine ay ang pinakakaraniwang sanhi ng goiter. Suportahan natin ang mga programa at kaganapan ngayong Goiter Awareness Week para sa Healthy Pilipinas. So, ayan ho, mga kaibigan, ha? Ngayon ho ay, anong week ngayon, na? Third week ngayon, ano? Next week pala, Goiter Awareness Week. Ayan, ha? Uy, alam niyo po, mga kaibigan, ha? Mahal pala yung treatment sa Goiter Action Conrad, ha? Yung parang radiation, kung ano-ano riyan, di ba? May kamahalan pala yun, no? Kaya kayo, mga kaibigan, kayo mga bata, ha? Na dapat may iodine yung kinakain ho natin. Mga magulang, ha? Lagyan ho ninyo ng iodine yung pagkain ho ng mga anak ho ninyo. Huwag naman sobra-sobrang iodine, ano? Sakto lang na iodine. Kasi yung iodine, pagkakulang ho yan, mga kaibigan, ayan, goiter po ang ating mararanasan. Yung goiter, hindi yan basta-basta sakit po mga kaibigan na medyo seryosong sakit ho yan na all of that ay kaya pong pigilan kapag sapat ang supply ng iodine sa ating katawan. Okay, mga aksyong umaga, kay Esther Ibuan, kay Salvador Cancino, Manong, kay Sir Dave Walanday, dyan po sa may Anglers Club of Pangasinan, yung mambabangwit natin di tanang tinggayen, ha? Mga umaga po sa inyo, ha? Kay Marisa Cariaga Bergantinos, mga umaga po, si Madam Leilani nakatutok pa rin sa atin sa Madalya Cabais. Ayan, hello, kumusta ko kay lahat po riyan, ha? Anyway, mga ka-aksyon, nakakalungkot lang na itong gobyerno they're pushing for vaccination at pinaparusahan pa nga itong mga hindi vaccinated, no? Halimbawa, no vaccination, no ride policy. Di ba? Pag ikaw ay hindi bakunado, di ka pwede sumakay ho riyan unless you belong to a certain group of workers, frontline workers, di ba? Sa mga mall, sa mga iba pang establishmento, bawal pumasok yung mga taong hindi bakunado, mga kaibigan. Pero bakit ito, ha? Etong si Pau Chief Persida Acosta, ha? Umapila kahapon si Secretary Duque kay Pau Chief Persida Acosta na magpabakuna na kontra COVID-19 para magkaroon siya ng proteksyon laban sa virus. Dahil ito'y makaraan ho ng mga panawagan sa pamahalaan na pilitin itong si Acosta na magpabakuna
para maging example po sa pamahalaan. Kasi ang lumalabas, parang double standards ang pamahalaan natin, di ba? They are pushing for everyone to get vaccinated, pero someone in their ranks opposes vaccination, di ba? Ito, sabi rito, matapos naman ito sa pag-amin ni Acosta na hindi pa siya nagpapabakuna dahil sa kanyang edad at iba pang rason umano tungkol sa kanyang kalusugan. Sabi niya rito, nag-aantay daw siya ng protein-based na bakuna na wala pa ngayon dito sa Pilipinas, mga kaibigan. So anong ibig sabihin po nito, mga kaibigan? Para sa mga hindi bakunadong tauhan po ng pamahalaan, anong ibig sabihin po nito, mga kaibigan? So dapat sumunod si Acosta doon sa may sumusunod na umiiral na panuntunan, di ba? Tungkol sa on-site work para sa mga hindi bakunadong individual po, mga kaibigan. Remember, no, the PAO is under the DOJ. Kaya mas may mas merong otoridad itong si Secretary Guevara kaysa rito kay Presida Acosta, may kinalaman sa bagay ho na yan. Ang tanong, ano ba yung panukala, ano ba yung batas para sa mga empleyado na hindi po bakunado? Does that mean na hindi sila pwedeng pumasok sa workplace? Pwede naman, ano? Nakasaad po sa panuntunan, mga kaibigan, na dapat bakunado ka na nag-uulat sa mga personal on-site work. Itong pagiging abogado, ayan. On-site po ang trabaho ho niyan. Nasa opisina, nasa korte ho dapat ka mga yan, di ba? Ngayon, what if hindi pa ako bakunado and I work at those places? Sabi ng batas, mga kaibigan, ng gobyerno, kailangan na sumailalim po ito every 2 weeks sa RT-PCR test o sa tinatawag ko natin na antigen test. So medyo magastos, Action Conrad, di ba? Imagine mo, magkanong RT-PCR test ngayon? 4,000, di ba? Yung mura, Red Cross, 1,500, mga kaibigan, di ba? Yan yung presyo ng Red Cross, mga ka-action, yung saliva RT-PCR. Pero imagine mo, 1,500 times 2. Kasi sabi, kailangan mag-produce ka ng RT-PCR test result every 2 weeks kapag ayaw mo magkabakuna talaga. So magastos, di ba? Imagine mo, isang buwan, 3,000 gagastusin mo para lang sa RT-PCR test. Yan ay kung sa Red Cross ka magpapasalay ba RT-PCR testing, di ba? May kamahalan po talaga, mga ka-aksyon, no? Kaya, eto ho, mga kaibigan, etong si Madam Persida Acosta, sorry, pero nagiging nagiging dual, Ding duality ho ng pamahalaan dito, nakikita, So, tama yung move ng Secretary Duque, Sabi ni Secretary Duque, magpabakuna ka na, nako, sabi, di ba? Pabakuna ka na, Atty. Acosta. Sabi niya, di ba? Teka lang, bakit yung boses ng kwan natin parang parang sa Dragon Ball, ha? Ay, nako. Ayan po, mga kaibigan, ang kalagayan ho ngayon, We are not discriminating, Hindi po kami discriminate ng mga non-vaccinated. It's just that, kung wala naman talagang dahilan sa inyo na hindi magpabakuna, o halimbawa na lamang ho, mga kaibigan, eto, wala ka namang sakit, nagpatingin ka sa doktor, wala namang sakit. Walang pumipigil sa'yo na magpabakuna ho, mga kaibigan. Ano gagawin mo, di ba? Magpabakuna ka na, samantalay mo na yung pagkakataon habang libre pa yung bakuna. Di ba? O ito, paano kung may health problem ka talaga at hindi ka pwede magpabakuna? O then so be it, di ba? We'll respect your decision. Pero remember, we are not discriminating against sa mga taong hindi pa ho bakunado. Pero we are encouraging you, pinagtitibay ho namin kayo, pinapatibay namin kayo na magpabakuna na. Kung hindi naman hadlang sa inyong paniniwala, kung hindi naman hadlang sa kalusugan ho ninyo, please, magpabakuna na ho kayo. Nang sa gayon, hindi ho kayo ma-classify, as unvaccinated at di kayo papasukin sa mga mall, di kayo papasukin sa mga establishments. Di nyo kinakailangan mag-procure ng RT-PCR test results every 2 weeks na magastos talaga, di ba? Pwede ka na makabili ng kotse kung tutuusin, di ba? Yan sa RT-PCR test na ilang linggo po yan, dalawa kada buwan, di ba? Please, magpabakuna na ho kayo, So far, may mga nagsasabi, paano mga namamatay sa bakuna, sir? Mga ka-aksyon. Nasaan po yung mga ulat na may namatay dahil sa bakuna? Wala, di ba?
At kung meron man, kung sakasakali, sabihin ho ninyo yan, napakaliit lang ho ng bilang po ng mga yan, mga ka-aksyon. So please, magpatingin muna kayo sa doktor, patingin kayo sa doktor, patingin ho ninyo yung katawan ho ninyo, and kung pwede kayo magpabakuna, magpabakuna kayo. Lalagnatin po ba ako after a few days? May pagdaraanan po ba ako medyo matindi after 2 days? Most likely, dahil side effect po yan ang bakuna. Pag sinabing may side effect ang bakuna, ibig sabihin, gumagana ho yung bakuna. It is working. Kaya pakiusap, huwag kayong matatakot sa mga pinagsasabi ho ng mga tao. Kung may sasabihin sila sa inyo, hanapan ho ninyo ng basihan. Hanapan ho ninyo ng ebidensya. Huwag tayong maniwala sa sabi-sabi lang. Hindi porke kaibigan natin, yun na. Hanapan natin ng pruweba. Ito po si Action Ikam doon sa Napasyon. Sa maalaala mo kaya. Mali programa natin. Magpapaalam na tayo mga kaibigan. Oras natin, alas 10:59 na umaga mga kaibigan. Thank you very much po sa inyong pakikinig sa inyong programa Action Radio Hataw. Nakasama ko ninyo Action Ikam sa Napasyon sa ating Master Control Action Conrad Alvarez. Papaalam na ako, nandiyan na yung dalawang living legend, living fossils, Action Jesse Perez and Action Reaper Hortaleza, sa kanilang programa, Pangasinan Bilis Kilos. Dito lamang yan sa Action Radio Pangasinan 1161 kHz. Una sa Action, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.